Maganda ko. Tamo daw na eh. O yun bangking niya mo. Tama na. Padpada da ka na eh. Nagkinagat na talaga. Ay, Kaya kinakaon niya na. pareha sila kagtanay gali. Kuro iya dama. Kuro na yung paanong orange oh, na gano'n na. Pero sige lang, para respeto sa may-ari yan, antayin natin. Ginasip-sip na talaga ng tigre oh. Kitang-kita dito sa cellphone. Ari sa cellphone oh. Kitang-kita sa cellphone oh, ginasip-sip po. Nasa kanyan. Sabi ko, ginasip-sip niya na oh. Ganyan-ganyanin nyo. Dito. Kay maganda video ano, kay ginasip-sip ng tigre oh. Ay, tignan natin to eh. Nakataas yung ngipin ng tigre. Ay, di puta, pabor yung tigre. Hindi ba? Nakataas yung ngipin ng tigre. Uy, nakataas daw. Tignan natin. Malis kayo muna dyan, be. Nakataas yung ngipin ng tigre. Fight kami. Yung ngipin niya busog. Malis muna ba? Uy, naku, parang yung orange sa atang nakakagat na puta. Kita tignan mo dito, Akil. Wala rin nakakagat yung sa kanya. Hindi na makakagat rin yung sa kanya. Pero hindi mo din masabi kasi oh. Mataas yung ngipin ng tigre oh. Pero nakataas din. So, medyo mahirap. Ang gagalaw na ako makagat. Tingnan mo. Ayan, yan pala, pillight. Ay, dito sa cellphone, no, tingnan nyo. Kitang-kita sa cellphone, no. Mataas yung ngipin niya oh. Wala. Hindi, tignan natin yung orange. Hindi kasi makita yung orange kasi. Wala, tignan natin dito, be. Hindi mo na tandugin. Tignan natin. I-vlog natin yan. Hindi mo desisyonan ng referee. Hindi mo desisyonan ng referee. Pero para magulang sila. Ay, puta, nakakagat. Hindi nakakagat tong tigre dito. Oo, hindi talaga. Hindi, ikaw na, ano na. Para Puta, hirap kasi nito. Hindi mo paboran to. Matapos ng fight ka desisyonan talaga. ano tayo? Ano, alsa Hindi mo desisyonan, no. Karon patapusin talaga ng fight oh. Mag-fights mo na sila kaya hindi mo desisyonan. Walang hulog yan, walang hulog. Wala, pag nahulog, talo ka na. Tabla na yan. Deo, tinginin muna natin dito. Dito na yan, kay panoorin lang natin. Ito. Grabe nga ano to. Oh, maglaban na daw sila kay ayaw galawin, bawal daw galawin. Ha? Wait ako. Labog siya kay. Nipis-nipis lang siya. Preska pa to. Ganda pala sa cellphone, tignan no? Kabalo siya eh. Oh? Pila. Busing mo, kitang-kita pala cellphone no? Pero madaog yung tigre. Puno. Kaya katong pang kagat yapon pala. Lamay gini pa eh. Laba lang to, laba. Ali lang bantayan ta kay tigre, kay gitaba ng tigre oh. Damol ka. Daogid man tigre oh. Wala daog. Gyalsa niya na oh. Patayan ang pula. Patayan pula. Desisyonan ginin pula din, hindi kalakat ang pula. Patayan ang pula. Okay. Bibiyaya na ka tigre eh. Ulo. Sila pa nagdalagan, ano? Hulo ka, Maglakad diri ang. Hulo ka, sila pa nagdalagan, may tsansa pa. Maglakad diri kag kinagat na ya, tablagin. Kunin mo yan sa iyo, Lok. Hindi naman. Hindi, kunin na yan. Parang patay na yan sa iyo. Patay ang orange yan. Patay ang orange yan. Uy, patay. Kaganda ng laban nila. Hindi madesisyonan ng referee, hindi natin na-videoan kanina. Patay gid eh. Patay talaga. Sayang, Pero no, kagandang patay din gagambo. no. Wala pa. Nanalo Ito, na pero patay maliliit, na oh. oh. Tingnan natin. Ayun, kita. Labay na lang. Isang labay. Matalo pa ata kami ah. Amon niya kay na yan. Grabe ka laban tigre to. Kinagat na sa likod. Patay. Manalo pa. Tingnan natin yung kagat mo ba. Grabe ka dugo. Ano? Ganda pala cellphone no pag nazumanggil lang. Grabe yung likod nyo. Hindi na lang pagka itong Sak na